Mag-unbox tayo ng trampoline. Where? Yeah, this is your trampoline. How many is there? You only one na. You open What? na? How one? No, you share. Okay, you open na. So, ayan yung mga parts. Mamaya i-assemble natin. Dahil lalayas kami ngayon. Ito na nga, umpisahan na natin ang pag-a-assemble ng trampoline. So, i-fast forward na lang natin. So, dito kailangan natin magtrabaho pati ang mga paa. Ayan. Katulong natin ang hindi lamang ang ating kamay kundi pati ang ating mga paa dito. Ang hirap talaga ng galawan, guys. Pag ganito na ang laki-laki ng tiyan. So, ayan guys, tapos na natin yung mga corner niya. Ayan. Ayan, tapos na. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, so, gagawin na natin lahat paikot. Ayan. Kabit na natin, paikot. So, ayan guys. Natapos na natin ikabit ang bawat corner ng screen sa bar. So, after na naikabit na yung bawat corner, kasi hexagon shape ito, so, ikakabit na naman natin yung mga string para mag-connect yung screen sa bar.
So, kakabit natin itong string na to. So, sa pagkabit ng string, kailangan pala, kasi itong ginawa ko mali. Binuo ko yung one side. So, hindi pala dapat ganito. Kailangan pala salitan. So, magkakabit ka lang like 2 piraso lang. Tapos, salitan sa opposite side. Magkakabit ka rin uli ng like 2. Para yung, yung balansi yung hatak ng screen. Kasi pag binuo mo in one side, nahahatak lahat ng screen sa one side. So, mahirap nang ikabit sa opposite side pag ganyan. So, yan pala ang technique. Kailangan salitan. Kaya, ayan, naubusan tuloy ako ng lakas dito. Grabe. Buti na lang, ang laki ng tiyan ko. Ayan, pagod na ako dyan. Sobrang antok na. Naubos na yung lakas ko. Hindi ko alam saan na naman ako kukuha ng lakas ko para sa susunod na araw. Ayan, tapos na. Finally, tapos na rin guys. Ayan, natapos din. Oh, naubos niya yung energy ko. Ayan. Ayan, ang hirap ikabit yan.